One, two, three, funky. Hello NETIPEEPZ! Welcome back sa Love and Chess YouTube channel! Sawa ka na ba sa Nutella mo na nilalagay sa tinapay? Na minsan ay nakastock lang dyan sa inyong mga bahay at hindi mo na ito napapansin? Ito ang solusyon. Nutella mo, gawin nating Nutella Tart. Pero itong isi-share namin sa inyo ay sariling recipe namin na tatawagin ay Strawberry Jelly Nutella Tart. Ito ang mga recipes. 1 cup all-purpose cream. 2 tablespoon flour, 1 cup Nutella, strawberry yogurt, 3 tablespoon sugar, 1/4 teaspoon salt, 1 cup flour, cashew nut, 6 tablespoon unsalted butter, 1 beaten egg, vanilla. Salain muna natin ang ating dry ingredients, flour, sugar, salt, isunod nating ilagay ang itlog at haluin lang natin ito ng mabuti. Ilagay na rin natin ang ating vanilla at ang ating sliced butter at masahin lang natin ito hanggang sa mabuo ang ating crust. Ngayon, hulmahin na natin sa ating tart molder. At i-bake muna natin ito ng 180 degrees Celsius for about 10 to 15 minutes. Habang binibake natin ang ating crust, gawin na natin ang ating filling. Una, sa medium heat pan, stir natin ang ating milk. Sunod, ilagay na natin ang ating Nutella. At ilagay na rin natin ang ating flour. Ilagay na rin natin ang ating vanilla. Huli, ilagay na natin ang ating jelly strawberry yogurt. Ngayong handa na ang ating crust, ilagay na natin ang ating filling na hindi lang din naman pinapansin ng ating crush. Lagyan na natin ito ng cashew nut bilang toppings. Fridge natin ito for about 1 hour